Mga mangshi, magandang araw sa inyong lahat. So, sa lahat ng nagtatanong kung paano daw mag-report a problem sa mga page ninyo. So, punta tayo dito sa page natin. Example lang to guys ha. Yan. Doon tayo sa page na isa. Hindi ko to masyadong ginagamit. So, dito tayo. Example lang to guys. Sundin nyo lang po ito. Punta tayo sa professional dashboard. So, yan ang professional dashboard natin. Tapos, tingnan natin kung ano ang wala sa ating monetization tools. So, ayan, wala siyang ads on reels. Wala din siyang paid online events. So, punta tayo sa help and support. Ayan, punta tayo sa report, problem. Tapos, continue to report. Include in report. Tapos, hanapin mo yung page kasi sa page ka may problema. Ano yung problema mo? Yan. Diyan mo makikita. Ayan. Pinutin mo yung page. So, ayan. Gayahin nyo lang po. Ayan. Kung tama po yan sa akin. Gayahin. Pwede din kayong gumawa ng sarili mo message. Ayan. There. Facebook Meta. Ganyan lang guys. Kung gusto nyo habaan, pwede rin. Please allow me to use this other pictures on my professional professional ba't nagkaganon? Professional dashboard. Ayan, like ads on reels and paid online events. Ayan guys, so dyan yan, tapos thank you. So dyan kayo mag message. So take a screenshot, punta kayo sa inyong professional dashboard. Again, professional dashboard. Tapos, screenshot nyo kung ano ang wala sa inyo. Diyan sa monetization. Ayan, screenshot. Ayan, mag-screenshot tayo ng isa sa performance ninyo. Ayan, para makita ni Facebook Meta na maganda ang performance nyo para maging eligible kayo doon. Ayan, screenshot nyo lang. Ayan, dalawa na. So, makita nila kung ano ang problema sa iyo. So, yun lang. I-save, i-send mo, tapos magme-message siya na thank you for this reporting, mga ganyan. Hindi ko na lang to i-continue kasi nga hindi naman to nagagamit.